Sa anong larangan magaling ang mga Pilipino? Mang Judge? Ano ang una mong naiisip kapag sinabing Valentine's? Daliri. Sir, makulay ang buhay. Pag sumakabilang buhay. Ano ang tawag sa taong malungkot at may mabigat na pinagdaraanan? Depros? If someone from India is Indian, what is someone from Panama? Pomeranian? Ano ang English ng alas 5 ng madaling araw? Good morning. Ano ang tawag sa awayan ng mga chismosa? Dog pie? What does the abbreviation FF stand for? Hooray. Fill in the blank. If symptoms persist, blank your doctor. Insult? Kung pagkain ka, ano ka? Kape. Kape? Bakit kape? Gusto ko magka-pepe. What?